talaga na baguhin yung karakter nila. Hindi maghihirap ang gobyerno, ang bansang Pilipinas kung walang nagnanakaw. Magkaroon sila ng ganap at tunay na takot sa Diyos, uunlad ang lahat. Kung lahat tayo ay may integridad na hindi nagnanakaw at nagiging fair sa lahat, yung mga katarungan baga, uunlad ang bansa natin. Yun ang priority. Yun ang top priority. Susunod na yung mga material. Priority nila education at saka health. Education ho kasi sa mga bata, lalo na sa mga less fortunate, kailangan natin silang tuligan para lalong iangat ang kanilang kabuhayan. Ganun din sa bayan. Diba? Kung senior citizen, yung dapat yung pension hindi lang yung from 60 years old, yung mga nasa sa mga 80 plus na yung pension kami yung nasa mababa, wala pa yung mga 60 plus. Dapat kahit may pension ka sa gobyerno, galing sa government, meron din sana sa amin na kahit may pension kami na ito. Dapat ito sa tricycle driver, may gabay may ulit ang data, piano parehas, may ulit ng kisa, may arami bugo, sa kapilisisya, sila mga lepasero, sa masuk gabay may ulit dyan, gawa ng si Mayor balon natin. Oo, tadi, balon mirante, piano, balon patakaran mo, para tricycle driver. Oo, dapat buwan-buwan may ayuda, lalo-lalo na kaming mga tricycle driver kasi ang hirap pumasada. Ay, gaping si Mabit si kami man. Yung tricycle driver. Kung manlilista ra dyan, pero ang gapulang lang si Interda. Yung mga po sa amin si Mirong Lay Bongbong Marcos. Nga po, kung ni Duterte, na presidente. Ito sa buwan, sa hospital kung maaari, libre na lahat yung mga gamot. Kasi kung malit na presyo, mayroon sa loob. Pero pag malaking presyo na gamot, wala sa loob, nasa labas lahat bibilin. Pamataya, pangako daya, gawin daya, kin. So, parang da ko mo.